Kaway guys sa camera. Mga takot umitim. All black pa man din tayo, Paula. Dito na tayo? Kuya, anong pangalan mo? Thank you kay Kuya Cyrus. Ginagawa mo. Dalawa kayo. Dalawa kayo. Kaya pa ba? Kaya today. Ang daming etching. Wawi. Hingal na siya. Hingal yan. Ay mga bi! Pagod na kami! Huwag kayo iiyak. Riz! Sana all sweet. Maganda. Sarap po. Tara, pagkampitaw. Nagawin na kami sorry sa kapita. I arrived! Kaya pa today, Dad? Mahaba-haba pa yan, oh. Whew. Kaya today? Ang ganda! Oo, no? Lapit na kami sa peak. Super pagod na. Meanwhile. Ay, tutulungan ka na ni Kuya. Sasalubungan ka niya. Kuya! Kuya lang! Bakit lang? Kaya today? Ayoko na. Kapag mag-hiking ka pa ba? No, my friend. First time mo ba mag-hiking? Kaya ayoko eh. Marami ko na pakasindon. Si Kuya ang savior. Si Kuya ang savior. Thank you, Kuya. Huwag tayong papakampante. Bibigyan mo ng kasyan si Kuya. Si Raulo ka. Oh! Finally, nasa peak na. Kuya, may mautusan ba bumili? Nang ano? Nang ano? No. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Kaya pa ba? Kaya pa ba today? Makain pa. Andiyan ka ni Ernesto.
Sarap yan. Huwag ka na pumasok siya. Kahit ang tigas, kahit Ano ang yan, tigas-tigas lasing? ng ano ko yung mga dito ko. Lasing ba yan? Pero 7 years na kayo, di ba? Kita ako eh. Kita ako. Hindi ko nakita. Do! Hawak ako pa ba yung batuta mo bago kami na? Lagi uminom ako. Uminom mo naman pala eh. Lagi uminom ako. Ito naman eh, inaano mo naman eh. Umiinom pa pala eh. Tagayan mo tayo. Sa kanya na. Bigyan mo. Pre. Yung sinabi mo umiinom ka. Kalamansi. Kalamansi. Lasing na. Kalamansi. Ayun, meron Eh, titignan ko ha. Ito, asin. Asin. Bakit scam yan? Titignan ko lang. Ay, lakas. May balag pa oh. May balag pa. Kaya mo yan. Walong. Si Paula tawan-tawa ang putang ina. Kanino bang jowa ito? Mapunta kayo sa pag Morning. Morning guys. Kaya pa today. Ayun niyo pa. Tara na guys. Init na rin kami. One eternity later. Hi guys! Nandito po tayo ngayon sa Mamihan ni Kuya. Shoutout po sa Manong. Kuya, pangalan niyo? Congrado. Nandito po tayo sa Antipolo sa Mamihan ni Kuya Conrado.